May paparating na alon. Nakikita nyo na sa balita. Naririnig nyo na galing sa mga radyo at TV nyo. Bukang bibig na siya ng mamamayan. Nagpipilian na sila ng papanigan. Muli nang nakukulayan ng ating mga pader ng pula, luntian, dilaw, lila, bughaw at iba pa. Matatamis na muli ang salita nila sa atin. Pangako kada pangako, pagkakamayan, pagkakapit-bisig, pagtaas kamao, isa, kamao. May papalapit na malaking pangyayari sa kasaysayan ng mga Pilipino. Tayo muli ay mabibigyang kapangyarihan na ihalal ang ating susunod na mga lider at manlilingkod sa barangay, sa LGU, sa probinsya, sa kongreso, sa senado at sa ehekutibo. Milyon-milyon na ang bobotong kabataan sa darating na eleksyon. Kabataan, sa 2022, ang boto mo ay ang kinabukasan. Ang boto mo ay isang ilaw na umuusbong mula sa hamog ng kasinungalingan at paglilihim. Ngayong 2022, wawakasan natin ang disinformasyon at black propaganda. Kabataan, ang boto mo ay ang katotohanan, batay sa tunay na hinaharap ng sambayanan. Ang boto mo ay para sa sapat na pagkain at trabaho, abot kaya at dekalidad na edukasyon, makatao at makamasang pampublikong kalusugan, mapayapa at matiwasay na pamumuhay, at pamumunong may pakundangan. Tayo ay alon ng pagbabago. Halina at mag-usap at kumilatis. Oras na para manalo ang katotohanan at ang sambayanan. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Magandang araw! Maraming salamat sa lahat na nakakapanood nito ngayon. Welcome to the launch of #NowYouVote2022, the youth activation campaign by Now You Know PH. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Have you registered to vote yet? May oras pa, kabataan! Huwag palipasin ng pagkakataong baguhin ang kinabukasan. Ang sabi nga ay, ang kabataan ay kinabukasan ng bayan. At ngayon, para magbigay ng kaniyang pabukas na salita, narito ang ilang mga salita mula sa Now You Know PH. Magandang hapon. Ang Now You Vote 2022 ay binuo upang makapagbigay ng karagdagang espasyo o platform sa ating mga kabataan para magkaroon ng mas objective, factual, and truthful conversations on issues that are important to them in 2022 elections. In a world of social media, it is very hard to surface in a sea of conversation. Kaya ang Now You Vote ay hindi lamang digital o social media campaign. Inaabot din ito ang ating mga kabataan sa pamamagitan ng ating provincial community networks on ground. Sa aming internal na datos, halos kalahati sa mga kabataan ay may mababang kaalaman sa ating social issues ng lipunan. Kaya napakahalaga po na atin silang bigyan ng guidance by conducting conversations where they can ask questions, process information, and share their thoughts and feelings on issues that affect them. Sana po makasama namin kayo sa adhikain ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng kaalaman sa kabataan by being our partner. As we always say, the youth is the hope of our nation and the future belongs to them. And with more than 52% of young Filipinos voting in 2022, an informed youth vote is a must in this very critical and pivotal moment of our history. Mabuhay po kayo. Maraming salamat! According to the latest COMELEC data, 52% of the current registered voters, or approximately 31.1 million, are from the youth sector, ranging from 18 years old to 29 years old. Kaya huwag nang magpaligoy-ligoy pa, register to vote and protect your right to vote. At ngayon, bago namin ipakita ang aming mga plano para sa susunod na taon, narito ang Words Anonymous para bigyang sining ang ating araw. Isang mapagpalayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jonel Revestwal mula sa grupong Words Anonymous. At bago po ang aking tulang ihahandog sa inyo ngayong araw, gusto ko po muna magpasalamat sa Now You Know PH for giving us this platform. And para po sa mga kabataan na nanonood po sa atin ngayon, we are 40 million strong. Kaya po sa darating na eleksyon talagang
tamang-tama yung panawagan ng Now You Know PH. Ang hashtag #NowYouVote2022 kung saan kabataan ng maririnig, katotohanan ng mananaig. Kaya po patuloy nating kilatising mabuti ang mga kandidatong sinusuportahan natin, at kung hindi pa po tayo nakakapili ng mga kandidatong sinusuportahan, patuloy po natin na gawin yung research natin at talagang timbangin, no, gamit yung mga credible na sources, di ba? Share po natin yung mga credible sources only, and mag-fact check po tayo lagi ng mga impormasyon tungkol sa mga kandidato online. Yung ihahandog ko sa inyong pyesa ngayong araw na ito ay isang paninindigan na di lang sa akin, no, pati ng buong grupo namin sa Words Anonymous. Ito'y tungkol sa isang issue na ilang dekada ng laman ng mga balita, di ba? Laman ng dyaryo, ng telebisyon, ng radyo. Ngunit patuloy pa rin ang inustisya at opresyon sa sektor na ito, na ironically isa sa pinakamahirap na sektor ng ating bansa. Ito ang sektor ng agrikultura. Ang pamagat ng tulang ito ay isang magsasaka, dalawang Panginoon. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Di naman makaupo, di naman makatayo, ngunit hindi luluhod. Kahit ilang dekada nang nagdarasal, may mga rehas na nakaharang, ngunit hindi ito kumpisal at hindi rin ito misa. Kahit ang lahat ay nakaangat na ang mga kamay. Kahit ang nubina ay para sa mga nasa itaas. At ang sumisigaw sa harap ay malayo sa pastor, ngunit mas malapit sa langit. At sa mga pangil na dekalabit. Dahil sa oras na ibasbas na ang tanso sa laman na hindi tututubo. Bagkos, tutulo, na animoy gripong didiligan. Silang mga nagtatanim ngunit walang gatang sa kaldero ng Diyos. Ang tunay na reforma sa lupa ay isang propesiyang hindi matupad-tupad. Tugon. Silang mga nagtatanim ngunit walang aanihin kundi butil ng baril. Rodolfo Tagalog Sr. Tubong Milagros Masbate. Pinagbabaril ng militar habang namimitas ng niyog na kaligtas. Sunod na pinatay ang panganay niyang anak. Tugon. Silang mga nagtatanim ngunit walang aanihin kundi butil ng baril. Renato Anglao, leader ng mga lumad sa Bukidnon na lumalaban para sa 300 ektaryeng lupaing ninunong inaagaw upang gawing plantasyon, binaril ng mga hindi pa nakikilalang lalaki habang pauwi, kapiling ng kanyang asawa at anak. Tugon. Silang mga nagtatanim ngunit walang aanihin kundi butil ng baril. Ramon at Leonila Pesadilla, mag-asawang aktibong miyembro ng asosasyon ng mga magsasaka sa lambak ng Compostela. Tumitindig para sa kalikasan laban sa mga higanteng minahan, binaril sa loob mismo ng kanilang tahanan sa harap ng kanilang 5 taong gulang na apo. Tugon. Silang mga nagtatanim ngunit walang aanihin kundi butil ng baril. Juancho Sanchez, tumigil sa kolehiyo para tumulong sa matrikula ng mga kapatid. 20 taong gulang noon nang minasakir kasama ng 6 na iba pang pesanteng martir sa Hacienda Luisita, Tarlac. Taong 2010, napawalang sala ang lahat ng militar at pulis na sangkot sa pagpatay. Tugon. Silang mga nagtatanim ngunit walang aanihin kundi butil ng baril. Victor Lumandang, Enrico Pabrica, Rotelo Daelto, patay matapos sagutin ng bala ng pulis Kidapawan ang panawagang rasyon ng bigas para sa libu-libong pamilyang mambubukid na 1 taon nang walang makain ng dahil sa El Nino. Patawarin. Kung hindi nabanggit ang lahat ng ngalang binaon sa ngalan ng karit, hindi ba't nakakapagtaka kung bakit ang mga pilapil ay tila naguhugis krus na? Sinabi ko nang hindi ito misa. Ngunit magpapatuloy ang pag-angat ng mga kamay. Hanggat ang mga katawang tila palay sa bagyo ng bumulagta ay wala pa rin ibinhi ng sagot ang sermon ng mga palayang binaligtad kasama ng mga kubong nakatindig ng buwis na galing sa kanilang pawis, ngunit sa batok ng burgis na tuyo ng bawat katutubong lupang ginagahasa upang labasan ng ginto ng palad ng mga sakadang butas na sa maghapong paggagapas para sa pasahod na hindi malalaglag sa loob ng iyong kamao ng bawat pitak na naging patak dahil ang basyo'y sa utak ng mga walang masaing na
suliranin ng kasyudad na tanimang nakapako pa rin ang irigasyong sa tubig din sinulat kasing haba ng inutang na dugo ang listahan upang lumaban kalabaw lang ang tumatanda dahil tao ang pinapatay tugon. Kung 3 beses kang nakakakain ng ostyo sa isang araw, lalabas ka ba ng simbahan at tatawagin pa rin itong katamaran? Walang tugon. Isang mabuting balita mula sa sinong Panginoon. May isang nasa langit at isang Panginoong may lupa na noon. May sinasamba na ng gobyernong deboto ng poon. Ng mga hasyenderong tingin sa sirit ng dugo ng mga magsasakay ambon. Isang magsasaka, 2 dasal. Isang ama namin at ang paulit-ulit na panalangin para magkaalmusal. Sa lupang guhit nila sa kamay ang kinagis ng ina, ama, kapatid, anak, kapag ang magsasaka umiyak hindi ito dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa lupang nagpapakain sa ating bibig. Maraming salamat po. Mabuhay ang uring manggagawa, mabuhay ang uring magsasaka, at kabataan, sulong. Salamat po. Napakagandang pagtatanghal at salamat! At ngayon, oras na para ipaalam sa inyo ang aming plano mula sa project team ng #NowYouVote2022. Pagsisinungaling at panggigipit. Nadagdagan ang bilang na mahihirap at kikilalanin natin ang mga kasulatan, agreement ng ibang nasyon sa ating bansa. The airwaves are filled with the names of those who will populate our ballots in next year's May. Our walls are slowly getting themselves reacquainted with having political posters plastered onto them. Talk of candidacies have re-entered our daily discussions. Amongst the chatter, we are continuously reminded that we are living through a pandemic. It is becoming clear that in the coming months, we shall be embroiled in what may be the most important elections of our life. Over 40 million youth voters are set to vote in 2022. History has proven that the youth has always been a force for global change. A situation now arises where our members of the newest generations are, through many factors, made uninspired, uninformed or misinformed, disillusioned, helpless, and afraid. It is quite clear that we are yet to unleash the untapped force of the Filipino youth. This we know for sure. The 2022 elections are critical. The youth is the key. Truth-based and objective conversation is important. Informed decisions are a must. #NowYouVote2022 is the youth activation initiative aiming to empower participation and encourage issue-based discussions among the youth and their families and communities in the upcoming elections. The call is clear. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. This is the plan. 1. Empower the youth with knowledge of social issues and current events. 2. Spark critical discussions and fruitful conversations among the youth and their families, community, and candidates. And 3. Become a catalyst for social change by encouraging civic participation and leadership among their respective communities. We will hold youth activation sessions, spaces to safely and freely discuss the issues critical to the youth and their communities today. We will activate the #NowYouVote Youth Network, a community of involved groups and individuals dedicated to the cause of a truth-led and youth-led 2022 elections. We engage communities in partnership with civil society and regional groups and organizations and involve them in 2022's most important conversation. We will talk. We will talk about election issues. We will talk about the Filipino people. We will talk about the next generation. Then we will vote, or rather, now you vote. Our vote this 2022 is an informed vote.
It is an active vote, a product of active engagement and discourse about the issues that matter. This 2022, we will elect leaders representing the genuine interests of the Filipino people. Ngayong 2022, kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Oras na para gumising, kabataan! Bukas ang aming mga digital at online tanggapan para sa lahat na gustong maging partner para ang kabataan at Pilipino ang maging winner ngayong halalan. FYI, #NowYouVote2022 is already ongoing. Narito ngayon ang ating mga pioneer partners para magbigay ng kanilang mensahe para sa kampanya. Magandang araw po. Ako po si Kuya Alex Lacson, isang abogado, manunulat ng mga libro para sa bayan at good governance leader. My sincere congratulations sa isang matagumpay na paglulunsad ng Now You Vote 2022. Kaisa po ninyo ako sa panawagan para sa isang malinis, matiwasay, makatotohanan at makabuluhang halalan 2022. Napaka-importante po ng halalan po na ito. Every 6 years lang po tayo bumuboto ng presidente at vice-presidente. Every 6 years lang po. Sana po huwag natin palampasin ang pagkakataon po na ito na makapili tayo ng mga bagong leader na makapagdadala po ng tunay na pag-asa at tunay na pagbabago sa ating bayan. Atin po pakinggan ang mga kabataan. Sila po ang tunay na magmamana ng ating bansang Pilipinas sa mga darating na henerasyon. Ang ating panawagan, kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Maraming salamat po sa inyong lahat. This is Archbishop Soc Villegas greeting you from the Archdiocese of Lingayen, Dagupan. I am inviting you to follow us on #NowYouVote2022. Elections are the backbone of our democracy, and love of God must be expressed in our love of country because we are stewards of our country. Let us look at the situation around us, a culture of death, the threat of disease, the threat of depression. All of these need our attention, need our prayer, need our study, need our scrutiny. Let us pray together, study together, so that the Lord can vote through us. Vote like Jesus. God bless you. Hello everyone, my name is Barnaby Lowe. I am a freelance foreign correspondent and I am the host of Viewpoint on Now You Know, which is now on season break. But I'm here to encourage you to go out and vote in next year's election, especially you, the youth, because you comprise a big voting bloc. And I encourage you to please vote according to your conscience. Vote as if your life depends on it. And very important, please vote based on facts, based on the truth, and not based on lies and propaganda. Meaning, you can watch YouTube, you can watch TikTok, but make sure to check the facts against legitimate news sources. When I say legitimate news sources, of course, these are the major broadcast networks as well as major newspaper publications. So, our call is clear. Kabataan ang maririnig. Kabataan ang mananaig. Thank you very much and good luck to all of us. Good day to everyone. I understand that you have gathered together because you want to discuss issues that are close to your heart. I'm happy to say that these are issues that are also close to my heart. Our country has had a very difficult roller coaster ride this past year. More of the downhill rather than the uphill. There are many things that we expect, and I really think our people deserve better. Young people are challenged to do what they can. Not just to comment, click, and maybe talk about what's happening outside. This is the time
to walk the talk. And apart from registering yourselves and making sure that you vote for the right leaders, you can begin even right now. Good governance talks about how I could use power, influence, time, resources, so that we could make this world a better place. Just look at how Patreng Non put into herself what our world can be, how she reimagined our world, how with the power of one, she was able to transform a dire COVID experience with one that springs hope, not just in one's heart, but all over the country. That's the power that you have in your hands. I truly hope that as we gather, listen, reflect, discuss, maybe even debate about the issues that are close to you, close to your heart, but also close to the stomachs of ordinary Filipinos, you will be able to walk the talk. The country needs you now. Buenos dias a todos. I am Chester Hans Tolentino, a certified public accountant and youth leader here in Zamboanga City. I would like to send my congratulations for the very successful launch of Now You Vote 2022. I truly believe that the voice of the youth is very valuable, especially in this very critical 2022 elections. We need to listen to the youth as we work towards credible and youth-led exercise of freedom. Indeed, we reiterate, kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Muchas gracias, y Dios te bendiga. Christ is alive, and He wants you to be alive. These opening lines in Pope Francis' apostolic exhortation called Christus Vivit set the tone and content of his message. However, according to Sean Patrick Lovey, the closing lines written by the Pope are what make the document an exhortation. In the truest sense of the word, the Church needs your momentum, your intuitions, your faith. This is an exhortation. This urges us to do something. Being gathered together for the launching of #NowYouVote2022 is a response to this invitation to do something. Each one of us respond to the call to be empowered, to participate so that our voices will be heard and so that we will be advocates of truth. I encourage each one to actively participate. Let every gathering be our way of walking together, listen and discern what the Lord is asking each of us. Let every gathering be a venue for telling stories. It is important to tell our stories because stories are a privileged place of God's revelation. Let every gathering be a space for expressing appreciation. We need to enhance our ability to discover what generates life and hope in a given system without denying and being blind to what do not help or to the ills or problems of a system. Be protagonists of change. Be courageous missionaries. May all of us persevere in pursuing what would be best for the common good. Let the good triumph over evil. May we be always guided by the good Lord. Hello everyone, my name is Renko Gaudiel, the Executive Director of the Bayaw Youth Collective, a youth organization based here in Bayawan City, Negros Oriental. We had the pleasure of working with Now You Know Philippines in our recently concluded voters education caravan here in our locality. So on behalf of our organization, we would just like to congratulate all of you for the successful launching of #NowYouVote2022. I, along with our members and thousands of youth leaders nationwide, are united in the call for a truth-based, issue-based, and youth-led elections in 2022. This campaign period is, as we all know, essential, considering that these elections will dictate
or will decide key issues that will directly affect our generations for the years to come. So our call here is clear. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. So again, on behalf of the Abayaw Youth Collective, congratulations and thank you. Mabuhay! Ako po si Mela Habijan, your Miss Trans Global 2020. Taos puso po akong bumabati sa inyo para sa isang matagumpay na paglulungsad ng #NowYouKnow2022. Bilang botante at LGBTQIA+ advocate, napakahalaga sa akin ang makiisa sa panawagan para sa pananaig ng isang makatao, makapilipino, mapuso, mahusay at tapat na gobyerno ngayong 2022 sa pamamagitan ng halalan. Kaya naman sa pagsapit ng Mayo 9, 2022, karapat-dapat lamang ang kabataan na marinig ng buong sambayanan dahil napakalakas ng ating tinig. In fact, we comprised more than 50% of the voting population. Kaya importante ang umalam at makialam para sa pagboto, lahat tayo ay panalo. Siguruhin natin na kabataan ay maririnig, katotohanan ang mananaig. Maraming salamat po. Magandang araw. Ako si Jeff Sagumalian. Ako si Atty. Con. Ako si Kuya Cute, Community Organizer ng Pinas Forward. Congratulations sa launch ng #NowYouVote2022. Kasama niyo kami sa Pinas Forward sa patuloy na paggawa ng mga programa para mabigyang kamalayan ang ating mga kabataang botante sa kahalagahan ng kanilang boses ngayong panahon ng eleksyon. Ang desisyon nila ngayon ang maghahatol sa kung anong kinabukasan ang haharapin ng bansa at ng mga susunod pang henerasyon. Kaya sama-sama tayong maghubog ng mga kabataang may pagsakapa, choosy at mapanuri sa balita, at mataas ang standard sa pagpili ng mga pinuno. Dahil we can only move Pinas forward kung ang kabataan ang maririnig at katotohanan ang mananaig. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Manuel Joseph U. Franco, isang manananggol at chairperson ng Pilipinas Rotaract Multi-District Information Organization. Sa nalalapit na ikasiyam ng Mayo sa susunod na taon, ay muli na naman nating iguguhit ang ating kapalaran sa pamamagitan ng ating pagboto. Ngunit, hindi nagsisimula at nagtatapos sa pagboto ang pagguhit ng ating kapalaran. Ito ay nagsisimula sa pagtukoy sa mga problemang dapat malutas, nasusundan ng malayang diskusyon sa mga isyung napapanahon, patungo sa mataas at mabusising pagkilatis sa mga nagnanais maglingkod sa bayan, pagkakaroon ng matapat at malinis na halalan, at magtatapos sa pag-upo ng mga halal ng bayan. Tayo, ang bawat isa sa atin, ay bahagi ng mga aspetong nabanggit. Ngunit, maraming balakid ang nakaharang upang magawa natin ang tama at naaayon ang mga bagay na ito. Nariyan ang fake news, ang historical revisionism, at ang kawalan ng access ng maraming Pilipino sa tamang impormasyon. Ngunit ako ay naniniwala at buo ang aking loob na kaya nating lutasin ang bawat balakid na ito. Isa sa mga sagot riyan ay ang Now You Vote 2022. Kaya, ang aking pagbati sa Now You Know PH para sa inisyatibong ito. Kabilang ako at ang maraming Rotaractors sa Pilipinas sa mga handang sumuporta at makiisa sa proyektong ito. Sabi nga natin, kung hindi ngayon, kailan? Kung hindi tayo, sino? Ngayon, ang tamang panahon upang kabataan ang marinig. Mabuhay Now You Know. Ako, si Agnes Bailen, isang senatorial aspirant sa 2022 elections. Nakakatuwa itong inisyatibo ninyo dahil mahalagang marinig ang boses ng kabataan, lalo na sa darating na eleksyon. It's 6 years of her life and I'm proud that the youth is more discerning now in choosing their leaders. At naniniwala ako
na ang halalang ito ay nakasalalay sa kabataan. So please, flex your right. You have until October 30 to register. God bless you. Hello, my name is Elmer Cabong Labog. I am the current chairperson of the Labor Center Kilusang Mayo 1. My warm congratulations for the successful launching of the hashtag #NowYouVote2022. I am united in the call for a truth-based, issue-based, and youth-led elections in 2022. This campaign period, it is essential that we listen to the youth, the same youth that will inherit our nation for the generations to come. As our great national hero, Dr. Jose Rizal said, the youth is the hope of the motherland. Thus, our call is clear. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Thank you everyone and have a good day. Hello everyone, I am Sister Alma del Rosario from the Missionary Sisters of the Holy Family, and I am the youth coordinator of the Archdiocese of Cagayan de Oro. My warm congratulations for the successful launching of the hashtag #NowYouVote2022. I am united in the call for a truth-based, issue-based, and youth-led election in 2022. This campaign period, it is essential that we listen to the youth, the same youth that will inherit our nation for the generation to come. Our call is clear. Kabataan ang maririnig, kabataan ang mananaig. Thank you everyone and have a good day. Hello, I am John Karunungan, Marketing Director of WeTech Batangas. At WeTech, we aim to educate, inspire, and empower the youth, especially the women, to break the gender barrier in tech and make a difference using technology. My warm congratulations for the successful launching of hashtag #NowYouVote2022. I am united in the call for a truth-based, issue-based, and youth-led elections in 2022. This campaign period, it is essential that we listen to the youth, the same youth that will inherit our nation for the generations to come. Our call is clear. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Thank you everyone and have a good day. Binabati ko po lahat ng staff ng Now You Know for the launching of the Now You Vote Youth Advocacy. Sana maging successful itong inyong initiative and I wish you more power. Ngayon, ang tanong, will you join us and be part of the right side of history? Malinaw ang panawagan ng hashtag #NowYouVote2022. Become an active voter. Become a volunteer. Become a partner. Para bigyang linaw ang mga maaari nating gawin para gawing katotohanan ng isang truth-led and youth-led 2022 elections. Narito ang briefing mula sa hashtag #NowYouVote2022 campaign team. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Vernon Chua, ang Program Manager ng Now You Vote 2022, the Youth Activation Campaign. Malayo-layo pa ang May 2022 at marami pa tayong pwedeng malaman at matutunan galing sa ating mga kandidato at sa mga dapat na issue na pinag-uusapan natin at lalong-lalo na ng mga kandidato. Yun naman ang aming goal sa Now You Vote 2022, no? Ang magbigay ng kaalaman lalo na sa ating youth sector, no, na nagko-compose ng, according sa latest COMELEC data, na 52% ng registered voters or roughly nasa 31 million na Pilipino, no. Hinihikayat namin kayo na lumahok sa aming tinatawag na Youth Activation Session. Isa itong 1-hour event na more than discussion, more than lecturing. Ini-engage namin ang aming participants na
bato ng kanilang saloobin, opinion regarding on specific issues na tingin namin mahalaga at dapat pag-usapan ng mga kandidato natin. Ito, namely, 5 ito, gutom, edukasyon, kalusugan, peace and security, transparency and accountability. So kami, gusto naming ma-reach sana as much as possible yung 32 million na kabataan. And paano ba namin yung balak gawin? Kami ay nag-reach out sa mga youth organizations across the country para i-invite sila. So kung interesado kayo at hindi pa namin kayo na nakakausap or na-invite, maaari lamang na mag-message kayo sa aming Facebook page. Ngayon, kung kayo ay hindi naman membro ng isang youth organization, huwag kayong mabahala. Kung ikaw ay isang individual na naniniwala sa aming pinaniniwalaan at gustong tumulong sa aming inisyatibo, welcome na welcome kayong mag-volunteer sa Now You Vote 2022. Dahil sigurado kami, meron at meron kayong alam at skills na makakaambag upang makatulong sa aming layunin na magmulat at magbigay kamalayan sa ating mga kapwa kabataan. Bukod sa youth activation sessions, marami pa kaming nakapilang programa at activities na magmumulat sa mga kabataan sa mga social issues. Kami sa Now You Vote 2022 ay hinihikayat ang ating mga kabataan na magkaroon ng pakialam. Kaya naman, ang panawagan lang namin sa Now You Vote 2022, kabataan ang maririnig at katotohanan ang mananaig. Maraming salamat po. And that just about wraps up our festivities for the hour. Maraming salamat muli mula sa puso at kalooban ng #NowYouKnowPH at #NowYouVote2022. Mulit-muli, alalahanin lagi ang hangarin natin para sa 2022. Isang halala na kabataan ang maririnig, katotohanan ang